Kayon maning piki nga mga boys and girls nga friends nga idol. Salamat dan sa iyong pagtanaw sa tatlo ko ni Randy Villapanya og ni Julie Cinco. Tanan lang mo tanaw. Tatay Joseph Ayan Escarda, Joseph Angelis Mandido ni JBE Mahipos Bunyong ni Junior Mandido, Bibi Mandido, Bunyong Mandido, ni Kapitan Cabs Olivar sa mga konsyal ni Konsyal Milo Mandido, sa tawad sa Eliseo Reraldi o Jerry Retardo, sa tawad ni Misyo ni Rosa, ang itong Junji ni Rosa, Day Gris ni Rosa, Day Joana, Day Tulina ni Rosa, Danilo, Clarion ni Rosa, sa nanang matanaw, ulis na itong tanan. Salamat sa Diyos, din ang takuto, bye-bye!